Magandang araw sa inyo mga tagapagmana. Sa araw na ito, aming isi-share sa inyo kung paano namin ginagamot ang halak at sipon ng manok na mabilisan. Within 24 hours, tanggal ang halak at sipon ng manok. Sa amin pong practice, gumagamit po kami nitong tinatawag na synthetic na mga gamot o veterinary medicines na nabibili po natin sa mga agri-supplies na amin pong napag-alaman at nasubukan na mabilis ipanggamot itong gamot na ito na amin pong gagawin. So, kaya naman po ang ginagawa namin dito, binubuksan namin yung capsule at hahatiin namin sapagkat yung aming bibigyang manok o yung may sakit na manok ay medyo bata pa. So inisip namin na baka makasama sa kanya pag sobrang dami ng gamot na ibibigay. So amin siyang bibigyan ng kalahati lang. Hahatiin namin yung kapsula. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa amin pong channel, i-click lang po ang subscribe button at ang notification bell upang sa ganun po ay ma-update po kayo sa mga susunod pa naming upload. So ito pong gamot na ito ay capsule na nabibili sa mga veterinary or agri-supplies o doon sa mga feeds and agri-supplies na mga tindahan. Ito po ay mayroon po kayong binili na ito pong tinatawag na veggie caps na kung saan ay dito namin din ilalagay upang mahati namin yung laman ng isang capsule. So bali ang gagawin namin dyan, kung yan ay 250 milligrams yung capsule, magiging tig 125 milligrams yan. Pero hindi naman siya accurate, yun lang ang aming basihan dahil sa hahatiin nga namin yung capsule. At maaring ito ay makatulong din sa inyo sa mga cases po ng inyong mga manok na may halak at sipon. Ito pong aming video ito, hindi po ito sponsored at i-reveal po namin kung ano po itong capsule na ito. Ito sa mga nakagamit na po ay comment lang po ninyo ang resulta po ng inyo pong paggamit ng ganitong gamot para sa manok. Ito po ay Betracin Gold Capsule. Ito po ay nabibili sa mga tindahan ng patuka ng manok at ito ay mura lang po. Dito po sa amin ito po ay 9 pesos per capsules. So bale ang nakita namin magandang resulta po nito ay napakabilis na ipanggamot po namin sa amin pong mga alagang manok na may halak at sipon. Sa mga malalaking manok, ito po ay ibinibigay po namin ng isang capsule, pero sa mga maliliit na manok namin ay binibigay po namin ito ng 50-50, kaya po namin hinahati yung isang capsule. So ipakita po namin sa inyo kung paano po namin ipinapainom ito, gaya po ng siguro sa inyo pong karanasan din sa pagpapainom ninyo. Ito po yung aming alagang manok na mayroong sakit. Ito po ay sisiw o medyo malaki na siya pero medyo bata pa siya, kaya hindi namin siya bibigyan ng isang kapsula na malaki. So hahatiin po namin yung capsule. Kukunin po natin at mapapakinggan po ninyo yung halak nito. May halak po siya. Ayan, kung mapapakinggan po ninyo, malakas po yung kanyang halak. At ang palatandaan po na may halak at sipon ng manok ay yung kanyang parang tunog sa kanyang lalamunan na may halak. At pag inamoy mo, may amoy siya. Medyo mabaho yung amoy niya. Ay, yung iba talaga, yung malala na mabaho talaga. So yung ating ginawa kanina na capsule na hinati natin, ipapainom ngayon natin sa kanya. At obserbahan natin ang kanyang development within 24 hours. So simple lang, katulad ng typical na ginagawa natin, ipapainom lang po yan, isusupak po sa kanya. Upang sa ganun ay mainom po niya. Yan. Ito pong manok na ito, hindi po natin siya bibigyan ng
ng inumin. Ngunit pagkatapos natin ipainom yung capsule, bibigyan natin siya ng patuka after 30 to 60 minutes. At tandaan po lamang, maghugas po kayo ng kamay pagkatapos nyo pong magbigay ng gamot sa kanyang pong mga manok, upang sa ganun ay hindi po mahawa yung mga ibang manok, lalo na kung hahawak pa kayo ng 24 hours later. Wala na siyang sipon, so effective yung ating ipinainom. Bali 24 hours lang, wala na siyang kalak at sipon.